Musta Moto friends, Scooter Rider signing on. Habang nasa akin pa yung GoPro Hero 7 Black, nag-signing off muna si ActionCamera version 1 ko. At hopefully napanood nyo na yung video na pinadala ko siya sa M3 Moto. So para palagyan ng external audio jack habang nasa akin pa itong GoPro Hero 7 Black ng brother ko. Currently ito ang gamit kong pang video sa pag-unpack niya itong ano na ito, galing kay M3 Moto na pinamodify kong ActionCam version 1. Ngayon version 2 na siya. I-unpack na natin dahil meron siyang external audio jack. Unpack natin. Shoutout kay Boss M3 Moto at nagamit natin siya by YouTube din and Facebook. Ito nga, karoon tayo ng taon modify. Actually madami lang nagpa-modify sa kanya ng mga ano din, mga fellow motovloggers natin. Unpack na lang pala ito. Natin. So kung yung mga past video upload ko, maraming salamat sa mga supporta ninyo. Kaya ano ko na lang yung YouTube link ni M3 Moto. Logo. At yun, wala pa tayong pamalit. Okay pa naman itong version 2 na ngayon. Packing lang ito. Yun. Battery. Yan. At sa mga bago sa channel ko, kadalaw, bumisita, naligaw, please click the subscribe button. Ito yung press ng battery and notification icon for future video upload and update, grade, DIY and info tutorial sa channel ko. Ayan. Updated kayo. Yun, no? Kita nyo ba? Ayan. Bali naka 1080 ako, linear. Pag gagamit kayo ng mga video unboxing sa unpacking, mga ganito, ang gamitin nyo linear para hindi siya masyadong ano yung view nya, naka ano lang sa ano, yan. Upa, maganda at malinis, quality ang gawa ni Boss M3 Moto. Yan, external audio jack nyo, linis at yun. Pero ang gagawin ko pa rin ngayon, separate ano pa rin ako para backup, separate audio pa rin, pero meron na rin siya nakakabit yan. So parang ano lang, parang backup, yun ang lagi kong plano para sakaling maging ano ko ng Motovloggers Club, meron tayong backup audio. And ano natin si ActionCam version 2 now signing on. Parang memory. Yan. So far okay siya. At i-test natin later sa pagpunta ko sa ano, isa sa Motovlogger Vlog sa ngayong December 21. Balita ko kayo dito sa ano to, sa ActionCam na modified version 2, ActionCam version 2, kasi meron siyang external audio jack. Shoutout sa iyo Boss M3 Moto, maraming salamat sa pag-modify ng aking ActionCam version 1 na ngayon is version 2 na. At shoutout nga pala sa mga magpa-shoutout,
Magawa ko lang siguro kayo ng ibang shoutout kasi hindi ko pa nakakolekta. Pasensya na kayo at shoutout na lang sa lahat ng aking mga fellow motovloggers na subaybay sa akin. At tumadalaw, maraming salamat at nagka-subscribe. Tuloy lang tayo at do and enjoy what you love, and good vibes, and ano ba, stay humble, be real, at God bless. Thanks for watching. Ride safe, drive safe, and Scooter Rider here signing off, and peace out. Please click like and share para support sa channel ko, and see you on my next video upload.